Kumusta mga kaibigan? Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon mga lods mga kaibigan sa Farm Plate. Pinakamagandang lugar at pinakamasayang lugar dito po yan sa Bicol. Dito po si Newting mga lods mga kaibigan. Yung pelikulang I Love Lizzy nila Barbie Imperial at ni Carlo Aquino na napakaganda ng pelikula ngayon kung inyo pong napanood na yan. Ito mga kaibigan, yung sasalubong po sa inyo pag pasok nyo po rito sa may entrance, makita nyo po dyan yung tarpaulin po ng pelikulang I Love Lizzy. Tapos mga kainan po sa loob na inyo pong pwedeng pagpilian mamaya kung magutom na po kayo sa pamamasyal. Mukhang napakasarap ng mapagkain sa loob mga lads. Ang entrance fee po rito mga lads mga kaibigan ay 60 pesos po para sa mga bata at 85 pesos naman po para sa mga matatanda. Pagkatapos mga kaibigan, mag-register ng inyong pangalan, tapos contact number at iba pa pong mga kailangan po nila. Diretso na po kayo rito. Ito po yung sasalubong sa inyo na napakagandang hagdanan papasok. Dito pa lang mga kaibigan, talagang nakaka-relax na. Sobrang ganda ng lugar, ibang klase. Sasalubong sa inyo rito, napakaganda po talaga. Welcome mga lods sa Farm Plate, the happiest place in Bicol. Dito po yan matatagpuan mga lods mga kaibigan sa Barangay Gabawan, Daraga, Albay, dito po sa amin sa Bicol. Grabe dito, parang nasa Baguio. Parang pinaghalong Baguio Tagaytay, pero dito lang po yan sa Bicol. Dito pa lang mga kaibigan, pagpasok nyo talagang sobra ma-enjoy nyo na po yung lugar. Lalo na kung mahilig po kayo sa nature, tapos napakaganda at napaka-relaxing na lugar. Tapos mahangin, di naman po ganun kaingay, medyo malayo sa lungsod. Para pumunta rito mga lods, mga kaibigan, punta lang po kayo sa may Daraga, sa Albay, sa may City, tapos may Caltex. Doon po kayo sasakay ng tricycle papunta po rito. Sabihin nyo po na papunta po kayo sa Farm Plate. Pero kung may sasakyan naman po kayo, kaya may motor, bali waste nyo na lang po. Kaya Google Map, talaga mabilis lang po siyang makita at mapuntahan. Pag nandun na po kayo sa may bayan po ng Daraga sa Albay. Talaga hindi nakapagtataka na dito si Newting po yung napagandang pelikula nila Barbie Imperial at ni Carlo Aquino. Sobrang ganda rito talaga mga lods mga kaibigan. Ang movie mga lods mga kaibigan na I Love Lizzy ay tungkol sa isang seminarista na ginagampanan ni Carlo Aquino na pumunta at nagbakasyon dito sa Albay para makapag-isip-isip kung talagang itutuloy po niya ang pagiging pagpapare. At habang nandito po siya sa bakasyon ay nakilala naman po niya si Lizzy na ginagampanan po ni Barbie Imperial at nagkaroon po sila ng relasyon at talagang nagkainlaban po sila rito. Talagang sa lugar na to mga lods, talagang mag-inlove ka sa talaga, ibang klase rito. Habang nagbi-video ako rito ay talagang inlove na inlove ako rito mga lods. At talagang inlove ako sa totoong buhay. Di ba mga lods? Yung movie na yon sobrang ganda. Kung inyo pong napanood, kung hindi pa panoorin nyo, talagang sobrang ganda. Makikita nyo po yung kabuuan po ng lugar na to. Halos dito po umikot yung buong pelikula. Hindi lang tayo gala, kundi mahilig din tayo sa love story. Ang lugar na to mga lods, mga kaibigan, at perfect pala talaga to sa mga magpapamilya na kasama nyo, tapos sa mga kapatid nyo, mga kamag-anak, mga kaibigan, at lalong lalo na kapag kasama mo yung the one, na sobrang mag-enjoy talaga rito at baka sagutin na kayo rito. Talagang sobra, napakaganda ng lugar na to mga lods, ibang klase. Kaya yung iba dyan na may nagbabalak na may nililigawan, dali nyo rito mga lods, talagang sobra may in love kayo rito sa lugar, ibang klase. Talagang di ko akalain na mayroong lugar na ganito dito sa amin sa Albay. First time ko nga po pala mga lods pumunta rito. Nakikita ko lang dati to sa page sa Facebook, tapos dito sa YouTube. Di ko akalain na napakaganda pala talaga ng Albay. Ang dami pang pwedeng puntahan dito mga lods mga kaibigan. Isa na po itong Farm Plate na talagang sobrang ma-enjoy nyo yung napagandang lugar. At habang nandito kayo, yung pelikulang I Love Lizzy, dito nyo malalaman at makikita kung saan sila nagpunta, kung saan sila, paano sinuting yung pelikula. At eto naman mga lods, mga kaibigan, makikita nyo yung kagandahan po talaga yung kabuuan ng Mount Mayon kasi medyo mataas tong lugar na to. Kaya medyo mahangin, tapos malamig at napaganda po ng view. Ayun mga lods, mga kaibigan, yung small chapel in the Philippines. Mamaya puntahan po natin yan. Pero ikutan po muna natin tong taas para makita po ninyo yung kabuuan. Dito po yan sa may bandang taas. Yung sa pelikulang I Love Lizzy mga lods, mga kaibigan, ay kapangalan ko po yung tiyuhin ni Lizzy. Yung nag-accept sa kanya rito kay Carlo Aquino. Yung parang may-ari po ng lugar. Hindi ko alam sa totoong buhay ko nung pangalan niya. Pero yung pangalan po niya, kapangalan ko, Abner din. Tapos eto mga lods, yung mga picnic tables yan mga lods, mga kaibigan, libre po yan. Kasama po yan sa binayaran po natin na 80 pesos. Kapag kung nandito na po kayo, libre nyo na po gamitin lahat yan. Ito naman mga lods, yung barn house na ginamit at tinulugan po ni Carlo Aquino sa pelikulang I Love Lizzy. At dyan po yung unang pagdating niya na may tumawag po sa kanya, 'di ba? Alam na alam ko yung movie. Ito mga lods, talagang sobrang ganda. Diyan sa taas mga lods, diyan sa tumawag. Tapos andyan din po sa taas yung kanyang room.
Ayan mga kaibigan, yung napakalaking electric fan. Diba mga lods? Yan po yung windmill po rito. Meron po yan dito sa loob. Tapos ito naman po yung papunta sa loob, mga lods, mga kaibigan. Bisitahin po natin. Makikita po nyo rito sa loob po ng barn house na tinuluyan po ni Carlo Aquino. Yung mga lumang gamit po na ginamit po rito sa farm. Sobrang luma na. Akyatin po natin yung loob mga lods para makita po natin yung kabuuan po sa taas. Mabuti pinayagan po tayo ng staff na makaakyat pa kasi sasarado niya na po itong lugar. Mukhang di po yata pinapayagan na umakyat dito kapag ganitong oras na. Pero kami, salamat, pinayagan po kami ng staff. At mga lods, makikita po nyo yung countryside bar. Nandiyan po yun sa baba, mga kainan. Tapos ito yung makikita nyo na napakaganda sa obra. Ibang klase talaga mga lods. Ito pa po ang isa pa pong attraction dito na may pwede po kayo magpa-picture na dito po kayo lumaki sa farm. Dito mga kaibigan, halos libre po lahat. Pwedeng gamitin yung mga nandito po yan sa loob. Isa pa pong nagustuhan ko rito yung CR, napakaganda at napakalinis. Libre po yung gamitin. Tapos dito mga lods, mga kaibigan, may malalaking duyan po yan dito sa taas na pwede po kayong magduyan habang pinapanood po. Yung ganda po ng mayon. At tsaka ma-enjoy nyo po yung ganda ng lugar. Napaka-relaxing at napaka-mahangin din po rito kasi medyo mataas na po itong lugar na to. Free din po ang pag-play po ng kite. Pwede po kayo rito magsaranggola na libre po yan habang nandito sa taas. Ito yung napagandang view ng mayon talaga sa obra. Napaganda rito magduyan mga lods. Ibang klase. At libre din po pagpapakain dyan sa mga kalapati na nandyan. Isa po yan mga lods, sa attraction din po rito sa loob. Pwede po kayo magpakain yan, tapos ganyan bubugawin nyo para lumipad. Meron din po rito pala mga lods, mga kaibigan, playground para sa mga bata. Nandun po sa may bandang entrance. Pagpasok nyo po yun, libre po maglaro dun mga lods, mga kaibigan, yung mga bata. Talagang sa obra, ibang klaseng ganda rito. Nakaka-relax kapag nandito pa lang po kayo. Talaga sa obra, sulit na sulit po yung binayad nyo sa lugar na to. Sobrang ganda pa ng view ng mayon, tapos ganito kaganda at napaka-relaxing na lugar. Ibang klase. Talagang babalikan ko to mga lods, mga kaibigan. Siguro pupuntahan namin to mga bandang hapon na para abutin kami rito ng gabi. Wag lang yung maulan. At isa pa nga po pala mga lods, mga kaibigan, libre po yung parking dito. Wala pong problema sa parking, maluwag po yung kanilang parking. Tapos may nakita pa nga po ako doon na libre din po na may live music po rito, mga bandang alas 6 hanggang alas 8 po ng gabi. Libre din po yun. Napaka romantic naman po talaga ng lugar na to mga lods. Ayan, tingnan nyo naman, meron ditong tunnel of love. Talagang siguro pagpasok nyo rito, sobrang na in love. Talaga nakaka-in love dito mga lods. Pagpasok mo rito, may in love ka talaga sobra. Ito mga lods, napapalibutan niya ng magandang mga bulaklak, mga halaman na may mga magandang bulaklak. Sobrang ganda, napakaganda po talaga, ibang klase. Masarap dito mga lods. At ito naman mga kaibigan, yung isa sa pinaka main attraction po rito, yung smallest chapel in the Philippines. Dito po yan matatagpuan sa loob ng farm plate. Yan po yung mga lods, mga kaibigan. Diyan po nagpray si Carlo Aquino noong pong na-disgrasya si Barbie Imperial sa pelikulang I Love Lizzie. Yan po sinabi niya na babalik siya sa pagiging pare kapag gumaling lang po si Lizzie. Sobra talaga ako nadadala ng pelikulang yun mga lods. Kapag nandito po talaga kayo sa loob, ibang klase, may apply niyo po yun kapag nandito na po kayo. Hindi ko akalain mga lods, mga kaibigan, na dito matatagpuan po talaga yung smallest chapel in the Philippines. Dati sa Guimaras nang pumunta naman po kami, nandun naman po yung smallest park. Grabe mga lods, mga kaibigan, ano pa ko yung smallest yung makikita po natin sa susunod na panahon. Ito mga kaibigan, talagang sobrang nakakabighan po yung ganda po ng smallest chapel. Dito mga lods, mga kaibigan, halina at pasukin po natin yung loob. Ito po yung ating makikita, mayroon pong mga tigtatlo na upuan. Talagang sobrang maliit nga po talaga mga lods, mga kaibigan. Tigtatlong upuan lang po siya bawat side. Ito po yung sa loob na makita po natin dito sa loob mga lods, mga kaibigan. Sobrang simple lang pero napakaganda po nito. Kakaiba po yung ganda ng chapel na to mga lods. Talagang sobrang napakaganda at maganda rito mag-pray habang nandito po kayo sa loob. Sabay na po kayo mag-pray habang namamasyal po kayo rito sa loob po ng farm plate. Ibang klase, sobra napakaganda po talaga ang pagkakagawa nito. Hindi lamang pasyalan, pwede rin po kayong magnilay-nilay at mag-pray habang nandito po kayo sa loob ng farm plate. Na 2-in-1 na po, na nag-enjoy po kayo sa pamamasyal at nakapag-pray pa po tayo kapag nandito po tayo sa loob. Ito naman mga kaibigan, yung mga tanim na rose dito sa paligid. Sayang, di pa po namumulaklak ng pagpunta natin ngayon.
Tapos may maliit pong sementeryo. Di kaya yan yung mga titingnan po natin mamaya kung sino po yung mga nakalibing dyan. Mamaya titingnan po natin sa may bandang harap, baka magkamali ako. Ito nga po pala mga lods, bali pet cemetery po ito. Akala ko nung una iba yung nasa isip ko na mga nakalibing dyan. Ito po pala yung mga alagang hayop na pwede pong, kung gusto nyo pong ipalibing para makita po ninyo ulit yung kanilang libingan. Dito lamang po pwede nyo pong mabisita kasi yung mga hayop na nakalibing po rito, andito po yan, napakarami po yan dito mga lods. Parang nakita na ako dati nito sa may silang, dun po kasi nilibing yung dating alagang aso nung boss ko dati. Napakagaling mga lods mga kaibigan. Meron po pala rito, bali ito po ang una sa amin sa Bicol na merong ganito na may libingan po ng mga hayop. Punta naman po natin mga lods mga kaibigan yung isa po sa pinakamagandang lugar din po rito, yung campsite na kung saan dun po sila nag bonfire nila Carlo Aquino at ni Barbie Imperial. Sa halagang 80 pesos mga kaibigan para sa adults at 60 pesos naman para sa mga kids, hindi na po kayo lugi sa napakagandang lugar na to mga lods. Sobrang mag-enjoy na po yung buong pamilya, magkakaibigan, at talaga naman ibang klase yung ganda ng lugar. Eto mga lods mga kaibigan, yung banyo na bato, at dito isa rin po ito sa ginanapan ng pelikula ng I Love Lizzie. At dito parang may nangyari sa kanila nun. Di ba, marites lang. May nangyari sa kanila rito ni Barbie Imperial at ni Carlo Aquino sa lugar na to. At nakita sila ni Tupayo Abner. Eto mga kaibigan, mga lods, yung campsite. At dito rin po sila nag-bonfire na dalawa. Sobrang ganda po pala mga lods, mga kaibigan, itong campsite nila. Dito sa loob po ng farm plate, pwede po talaga rito maglatag ng tent at mag-bonfire. Na ang bonfire po pala rito mga lods ay libre din po yan, alas 6 po ng hapon hanggang alas 8 po ng gabi. Ibang klase po talaga, ang ganda ng lugar na to. Sulit na sulit po talaga dito mga lods mga kaibigan. Para sa akin mga kaibigan, mas okay pumunta rito kapag weekdays, kasi kapag weekends napakarami sigurado pupunta rito. Sobrang sulit mga lods mga kaibigan itong lugar na to. Makakapag-relax kayo, makakapag-enjoy yung buong pamilya, magkakaibigan. Napakaganda ng farm plate, napakaganda po ng albay. Eto mga lods, halo-halo muna tayo tapos buko kasi napagod po tayo sa kapapasyal sa napakagandang lugar na to. Maraming salamat. Sana mabisita nyo rin po itong lugar na to. Sana hindi lamang po kundi ang buong Bicol po. Maraming salamat sa panonood ninyo mga lods mga kaibigan. Ingat po kayo palagi. God bless po. Salamat.